Hi guys, nandito tayo ngayon sa Hardin ni Nanay Anita. May patio na sila dyan. Hey! Magkaya ano kita pets to? Apo. Dali, pengen niya na. Papunta. Ayan yung bakod nila, oh, bakod nila halaman. Sobrang tibay po niyan. Yan. Ito yung mga kapitbahay nila. Ang daming bunga po ng apple nila. Ito yung Maligoso, oh. Nasa labas ng bakod nila. Tapos, pasok po tayo. Yan. Dito tayo sa garden ni Nanay Anita. Ito, may mga kalabasa dyan. Tsaka pipino. Tapos may beans din po sila doon. May dahon ng kamote. Kamatis. Ayun. Tsaka ito. Maligoso. Ayan po. Kamatis uli. Ayan din. Kamatis. Marami siyang kamatis. Okay. Sara ko muna yung gate niya. Sara muna natin. Ito na po yung garden. Ito yung plum. Nasa first floor po sila. Bali 4th hanggang 4th floor ng building dito. Nasa baba po sila. Ayan. Ito yung mga bulaklak. Ayan. Ayan. Ito, mini room to. Para sa mga, parang storage room nila. Ayan. Tapos, sa loob ng bahay, ayun. Ito, may mga ubas din, no? Sobrang dami nila. Ayan, no? Ubas yan, mga anak. Ubas ang tawag. Sa loob ng bahay nila to. Ubas. Ayan. Gusto mo ubas? Gusto mo? Ito yung plum nila. Kamatis. Strawbery, yun nandito. Strawbery yun. Ito, ang ano to. Kasi pag summer, pwede kang makapagtanim ng mga ganito dito. Ayan. Ayan, kamatis. Ito yung chairs nila. Ayan. Ang dami nilang kamatis. Ayan. 3 kamatis. Ayan. Oh. Tawagan mo si mama. Tawagan mo siya. Apple. Tawagan mo. Ayan. Tawagan mo siya. Ayan. Ito yung ano lang bahay nila, oh. Nandoon. Tawagan mo siya. Sabi mo mama. Ayan, ito yung mga building nila dito. Ha? Nasa ibaba sila. Sabi mo. So, malaki yung Tawag. Tawagan mo. yung ano nila garden. Tawagan mo. Malaki. Mama, sabi mo. Sige na.